Iyalawog! Punta namin si Kuya Roy kasi birthday niya. Doorbell. Ayan, bukas pala. Happy birthday to you. Hindi daw pinupunan happy birthday To you. Happy birthday. Paano? Pigsaray ko na si Chinilas. Isasaray ko man yan. Sarakay na. Pwede maniulit ko. Ulit ako. Isasaray ko. Tapos alam mo, pag hindi ko pagdalugan sa iyo, kasi asa ko yung Ako mag-video. ouch. Okay. Garo ako natakot pala, no garo ako nakain multo. Ilan nga na ang buhok ko. Dapat nagtalikod ka para ang kuya na. Ay, para manali ni Mama ang view. Ay, Ayaw. Keep level ka magapod. Okay, yan ang nahihiling. Good morning, Suki. Ang ingay niya. Si Mama. Kinuha mo. Uy! Kunan mo ulit video. Lingan ng aking O yan, si mother, oh. Ma! Happy birthday, Dama! Ay, nagko yan sa iyo. Ako na maray. Mama, happy birthday to me. O yung Nawawala, maluya talaga, maluyang internet. Dahil bagyo sa Naga. Ay, katatapos lang magbagyo. Mayo, oh. Iyo. Ma. Against the light. Hindi ka pa. Talikod ka. Nakikita ka ba sila ito? Hello. Hi, ma. Eh, manido kami nadadamo. Iyalawog! Sige ko ba yan? Hello, good morning. Day 5. Ayan, magbe-breakfast na kami. Birthday ni Kuya Roy. Ayan ang view. Ang nakita utang, ano ang time? Magbe-breakfast na kami. On your table, you can choose one set, one person. Next, Malamig-lamig na ang simoy ng hangin dito. This morning is malamig. Yan, maghahanap kami ng kakainan namin ng breakfast. Mamaya, check out na namin. Balik na kami ng Hong Kong. Energy, dahil pa yan na mahaw. Dahil pa yan na mahaw. Diyan kami breakfast. Diyan sila ni naglaog. Request ni Suki. Iniwan namin ang luggage namin. Pwedeng magdigding maski daing nag-order.
Kami na naman lang tatlo. Naghiwalay kami kasi iba ang lakad din na Kuya Roy. Kami naman window shopping. Magkikita-kita na lang kami sa lobby ng 2 p.m. kasi 3 p.m. balik na namin ng Hong Kong. Bye-bye. Bye-bye na dito sa Macau. Naman kami kasi birthday ni Kuya Roy. Batman. Tama ba na yan si Batman? Nagtugtog ini yung sasakyan. Bako man ito. Yun na talaga yan. Yeah. Ano ba tapas na? Thank you for watching it.
happy birthday. Uy, happy birthday.